So, uuwi tayo no kasi doon tayo celebrate ng Christmas sa ating probinsya. So, tutukan nyo guys yung ating Christmas episode na vlog na ito. Thank you! Padong nami uli. Asa Andre? Saan tayo uuwi, Andre? Agay, sagita eh, malito ka. Tagalog, ikaw pag Tagalog be. Marunong ka mag Tagalog. Hindi siya kabaw ng Tagalog. So, gabi na ngayon no? Kasi mga 2 hours yung travel natin. So, mga mga 10 minutes na lang. Abot na tayo. See you mga Cowbers. Bye! Yes! Nandito na tayo! Hee! So, pagdating pa natin, no? Tapos gutom kayo. Naunta. Na, hugaw pa kayo. Masyado pa madumi yung bahay kasi walang tao. So, wala nang panahon, no? So, gagawa tayo ng first, yung gagawin natin is yung salad natin, yung Waldorf salad. So, ito yung ingredients. Meron tayong lettuce, tsaka, ano to? Apple, tsaka, yung mayonnaise. So, wala nang time, no? So, gagawa tayo. Hi mga ka-overs. So, mag-ino at ano? So, makarami siya. Mayonnaise, lettuce, raisins, pero pwede rin may ano, no? Anong pure na, ano ba? Ano ba to? Raisins. Ano ba raisins? Yung grapes, at saka apple, at saka meron ding, pwede rin pineapple or pinya, or walnuts. Walnuts ba yun? Or pinya. Basta, yun po. So, simulan na natin. Pineapple. No? So, okay kayo. Anong sa inyo mga ka-overs? So, kinakailangan pa natin itong lagyan ng mayonnaise at saka black pepper at asin. Few moments later. Guys, gagawa tayo ng pasta carbonara. So, let's go. So, let us saute first the white onion. Ganyan lang. Napaka-simple. Next is our bacon or ham. Sorry, ham pala. Ham. Okay, so next guys, let's put some hot dog. Pero okay lang na walang hot dog. But for me, I would like to add some hot dog to make some artistry. Next is our all-purpose cream. And then we can also put some water if we want, because all-purpose cream is very sticky. So we can add some water or okay, so lalagyan natin ng black pepper.
Okay. Enough na iya. And then salt. Let's put some little amount of salt. Paano mo dito? Kaon. Ano ba ang dala? Okay, so here is our finished product. Simple, but yummy. Ito na yung carbonara natin. A few moments later. Merry Christmas, everyone! Merry Christmas, alas 12 na. Ano? Pinobre ra gud. Carbonara. Doble. Doble carbonara na pa dyan spaghetti. Waldorf salad. Hindi! Tuwan ako. Christmas kuan. Christmas gift giving. Taro nga paghatag iya. Merry Christmas, Merry Chloe na buta. Kaya nagsakto na lang tanin. Papapala mo sa'yo ka na Merry Christmas. Taro nga paghatag. Merry Chloe. Able, niyo. Unya dai do nga natag able. Ase, dungan ka able. Ito. Aliya man. Iya na. Wow, kaiya. Ningon ate ay. Naaday ako ah. Ala kabugat ani oy. Kaya nakisa mo na day. Kani murag. Mura man ni grid horse. Kana kaiya, kisa na iya. Kalulo na. Ako ana. Kalulo na, tungog na. Tungog. Tungog. Kandre. Thank you. Yeah, thank you. Naakot ako. Ano lang ako. Open ko rin ng halo. Naman ba? Nila po. Te, nila po sa gabapa. Klaro kayo ya. Pakita mo lang. Yeah, doon nga tagupen. Doon nga tagupen dong. 1, 2. Buka ka yun ha. Di ka pwede di mong kakon. Di mo kami. Hinaya pag bungkag mer. Hinaya. Wow! Wow, ako ah. Naay para ko ano. Naay para huga. Aw shampoo di ay. Napay pa kapin. Wow, mo ni gitawag og bundle of joy. Wow! Dapat ka lang re. Wow! Yay! Naglista na. Nailista, ay sobre. Buro na. Happy na. Sa'yo po siya. Wala mo ko yung kwarta. Mura na ako yung 500 na mo. Wala, sakto na. Sakto na. Imo nga pa. Ako kami tanong na. Ay, kalamin sa short. Corbo ko short. Tanaway mo ba? Tanong ay pa. Mungka ka. Diyan pa. Nandun di short. Ako. Kumani ka ate. Bagay. Kuman. Oo, ako kitaan na. Ang kuya, unsa na ya? Short. Mario. Yatis oh. Apa Sham- Yasmin? Lee. Wow, kaiya. Imo ate Chloe. Puro magkartahan eh. Imo ate Mars. Yay! Thank you! Yay. Salamat sa putos. Kakuya Leo. Kamama. Panas ka Andrea. Thank you! Imo ate. Imo ate. Sama na. Kuan? Ipron? Pang night tuan man? Abi kong ipron. Hallelujah. Kandre sa kandre. 500! Og Basta na. Piso. 500 og unsa pa? Maura? Da, iko. Oy. Sa may muluto. Kuangan gani nagkuan.
Ay, hindi kinabay, Mir. Kinapatay pusta ng mga bata. Ayaw, ko andong. Tarong, barong. Bata.